Intense ending, sayang ang ginawang comeback ng Meralco Bolts. Laking panghihinayang ni Brownlee, di nakagawa ng history. So crucial game ng Meralco Bolts sa EASL kalaban ng Ryukyu Golden Kings. Kailangang manalo ng Bolts at least 6 points para makapasok for the first time ang Pilipinas sa finals ng EASL. Well, opening quarter, mainit na kumana agad ng tatlong sunod na 3-point shot ang Ryukyu Golden Kings. First 5 points naman ng Bolts mula sa Asian import na si Vahedi. Unang puntos naman ni Justin Brownlee mula sa free throw lane. Kaso dito't na natiling mainit ang Golden Kings. Another 3-pointer mula naman kay Kishimoto at dito pumalo agad ang tambak sa double digit. Naputol na lang yan dahil sa layup na to ni KD Lalay nang pumalit kay RHJ na nagtamo ng injury last game. First basket naman ni Ismael Romero mula rin sa kanyang layup. Ito ang player na nanipa kay Nick Dibusi sa Dubai tournament. After niya flex pa si Romero sa kanyang end 1, kaso tinapos naman ni Kishimoto ang unang quarter sa kanyang another 3-pointer. 16-26, 10 pa rin ang lamang ng Golden Kings. Second quarter, tuloy-tuloy ang hot shooting ng Golden Kings beyond the arc. This time si Matsuaki naman ang bumanat ng tatlong sunod na 3-point shot. Buti na lang nakakasagot ang Bolts sa kabila courtesy of KD Lalane. Ito naman ang babanderang import ng NLEX this coming Commissioner's Cup. Steady si Lalane sa kanyang outside shooting with 9 points. Sa duhara naman, abay ginamitan ng Pinoy step si Justin Noipi and 1. Under 2 minutes na nang sa wakas maitala na rin ni Brownlee ang kanyang first field goal this game with corner 3-pointer. Kaso patuloy pa rin ang pagpapaulan ng tres ang Golden Kings at dito na magapalalo ang tambak sa 15 points, 36-51. Start of the third quarter, nagparamdam na si Chris Banquero sa kanyang layup. Kaso tila nagiging layup naman sa kabilang outside shooting ng Golden Kings. Another 3-pointer. After nyan, gandang 2-man game. Vahedi to Ismael Romero, one-handed dunk. Kaso heto na naman another 3-pointer ang sagot ng Golden Kings. 11 na yan out of 19. Di pa natapos dyan, another 3-pointer mula na naman kay Matsuaki. Pang-anim niya na yan, 6 of 8 beyond the arc. Under 3 minutes, Justin Brownlee sumagot din ng 3 para sa Bolts pero di nauubusan ang sagot ang Golden Kings. Shooter na may halong swerte pa, 74-58. 16 points pa rin ang hinahabol ng Meralco Bolts. Fourth and final quarter, JB to CJ Cancino, pasok ang wing 3-pointer. Matapos yan, KD Lalane kumana pa ng 6 straight points at finally dito na ibaba na ng Bolts ang lamang sa single digit. Kaso sa duhara, nabasag agad ang run na yan sa kanyang another 3-pointer. Off the bench, Justin Brownlee sumagot ng floater na nasundan pa ng off the steal dunk ni Romero. Will on the run ng Bolts, another putback ni Romero. Baba na lang yan sa 6, 80-74. Under a minute mark, big shot ang sinagot ni Cooley with his bunker. Wala nang isang minuto, Romero again binaba ulit yan sa 5. Kaso sayang at kinapos na sa dulo ang Bolts, panalo ang Golden Kings.